check mga mic. <laughs> ay, okay. 1 o'clock pa lang naman, ano. So, medyo chill muna tayo. Ano uh, no need to rush. Stay cool, dudes. Huwag <laughs> magmadali, okay? Medyo alalay lang tayo ngayong araw. Um, simulan natin sa pagmamapping ng uh, ng USD or DXY, ang ating index, mga boss. Um, currently si DXY ay talagang nasa bigger picture niya ay downtrend so meaning pabagsak si dollar no yan yung nakikita natin on the bigger picture or i mean na daily daily time frame even the weekly time frame uh, at sa monthly time frame medyo goods naman yung kanyang uh, situation but weekly and daily and nasa slightly pullback siya sa weekly slightly button lalim eh <laughs> mas nagpo siya and sa daily obviously nasa bigger picture niya i mean nasa bigger time frame niya is trending siya ngayon no below din siya ng ating uh, EMA na 200 so meaning nito mga bossing malamang talaga sa kanya ay ang pabagsak no or short although merong mga pagpump na nangyayari or pagtaas si dollar sa mga especially sa mga news no tapos sa mga hype moment may iwasan niyo hindi naman kasi isang diretso lang si market no okay anong ibig sabihin nito para sa ating ko-edits? since pabagsak si uh, USD sa kanyang daily time frame may tendency, ang gold natin ay pataas naman ang mga malalakas na laro, no? Kung mapapansin niyo mga bossing, si, de, si, ano natin, si USD, nitong mga nakalipas na araw, actually, no? Hindi nga natin nasa kintog, ano eh. So, toto, toto, mga nakalipas na araw, simula rito, yan, no? Ang laki ng binomba niya, no? So, dati kasi wala pa tayong mapping na nagaganap. So, ngayon, God willing, no, tuloy-tuloy tayo. Bali, pangalawang video record ko na to pero pangatlong araw to sa ating uh, telegram na nag-active ako although may mga moment na talagang tulog ako. <laughs> Pero babawi tayo. Bawi-bawi lang, no? Okay, so, ibig lang ipuntin ko, Edits, no? Kung nasimulan natin time na to, nasakyan natin sana to ang paangat na to. Anyway, pass is pass, okay? Si USD natin ay pangat, no? Sabi ko nga. Dahil si, si uh, sorry, si, si gold natin ay paangat dahil si USD ay pabagsak sa bigger picture, ano? But, ganyan pa man, uh, hindi naman kasi pwedeng pag sinabing long tayo kay gold ay long na palagi no hindi ganoon ang point lang doon is mas malalakas yung mga uh, buy position niya no kung mapapansin niyo sa chart na no kahit tignan niyo na lang pa chart di ba uh, malalaki yung green versus ka na red no yes merong mga malalaking red pero kung titingnan niyo no ang lalaki ng mga green no ito tatlong green na malalaki to tatlong green no then sinundan ng malaking red na isa then maliliit na yung mga sumunod no kung mapansin nyo dito talagang mas malakas yung mga position ng long kung totoo sa inyo. but syempre hindi naman tayo daily trader I mean yung daily time frame trader na magpe-play sa umaga and then ay magpe-play ngayong araw and then babalik ka na next week o kaya next month hindi ganon no yun yung mga long term trader na tinatawag tayo ay nag more on scalping at swing yan ang ating profile dito sa TDLC no at sa ating Light Finance group baka lang hindi aware ang karami Okay, so kung baba tayo ngayon ng 4 hours, silip tayo. Ang 4 hours natin ay mas lamang sa more on shorting, no? Uh, wait lang kayo sa direction, ha. I-mapping lang natin siya unti-unti, no? Uh, isa uh, I mean, run down muna tayo. So, from top to bottom tayo. From daily papunta sa hanggang 1 minute siguro, tingnan natin, no? Okay, so currently sa 4 hours, ito yung ating area, no? Areas of responsibilities. <laughs> so, ito yung may tuturing nating resistance area kung saan magiging red zone natin to or cell zone sa ngayon, ano? Okay? And then, si blue zone naman natin, obviously, si blue zone, ito yung ating magiging support area, no? Or, um, blue zone. Yun na nga, blue zone na nga. Yan. Blue zone. Okay? So, ganyan ang ating uh, translation dito sa pagtingin ng pagmapping ng uh, rundown natin from daily to 1 minute Kaya hanggang 1 minute subukan natin no? okay okay so ganyan ang sinasabi ng sa 4 hours time frame no punta naman tayo sa 1 hour time frame let me see what is happening in 1 hour so paano yan pa ng pa detalye diyan kung makikita natin sa 1 hour naman ah uh, meron ditong uh, su uh, support area no meaning pwede pwede pa lang mag long play no Although short ang nakaabang sa atin sa 4 hours, pero siyempre, titignan natin yung mas detalyadong itsura niya. Dito pala sinasabi sa sa 1R, meron pwede, you no, know? pwede tayo mag-play ng bounce play or uh, temporary or quicky play lang ng mga long. So later, tignan natin ha. So, sa 1R, ganyan itsura niya. Kung titignan natin to nasa gitna siya eh. No, nasa gitna siya. Ito kasi malaking kahon niya, no, sa ngayon. Yan. So ito yung gitna na sinasabi natin na pag may gera, mahirap pasukin kasi may ipit ka diyan sa gitna. Putukan kasi yan ng putukan niya ng red at ng blue, no? Blue and red war yan, war zone yan. Okay, so ngayon tingnan natin, talo na tayong 15 minutes na kagad. 15 minutes naman pabagsak, no? Ang gulo ko edit sa una. Sabi natin sa daily long sa 4 hours short, sa 1 hour long, sa 15 minutes short. So, salit-salit, no? Ngayon, paparating na tayo sa final decision natin. Mas detalyado. Okay? sa 5 minutes dinadaanan ko to or sa 3 minutes pwede rin no siya so, so nakita ko naman dito sa 5 minutes and 3 minutes money piece ang long position so kung iscore ang pala natin to sabi natin daily of course daily pang matagal lang kasi to eh no so long no sa 4 hours sabi natin ano ba sabi natin sa 4 hours short no sa so, 1 hour nasa gitna ata kay 1 hour eh so ano na lang to middle na lang tawag natin diyan ano so 15 minutes short na no kay 5 uh, minutes short na rin kay 5 minutes final decision tayo mga boss tignan natin kay 1 minute tignan natin kung ano yung pwedeng laruin kasi since scalper nga tayo yan so pinakita na sa atin ni 1 minute no nakapit ko lang to oops ayaw Pinakita na natin, pinakita na sa atin ni 1 minute ano yung pwede maging play natin. Currently mga bossing, si 1 minute ay more on shorting siya sa ngayon. Okay? Sad to say, shorting tayo ngayon kay 1 minute si ko lang din ayan, uh, pinapakita ng anong aking indicator na mahiwaga. Pasensya na kayo, hindi ko pa basta may reveal tong aking ano, oscillator sa ilalim, no. Kailangan kasi isikreto eh, protekta muna sa ngayon, no. Soon i-reveal -re ko din 'yan sa inyo kay magalala. Okay, so sa ngayon short ang pinapakita. Although magkakaroon tayo ng mga long play nito. Tignan ko lang, no. Tignan natin ngayon si si ano, si DXY kung anong binabanggit sa atin ni DXY or uh pinapahiwatig sa atin ni DXY. So titignan so, natin si DXY, mga boss. Yeah na nga. So, so si DXY currently short din yung pinapakita sa atin kay gold. So ibig sabihin pala kahit nag-pump si gold, no, hindi tayo wag tayong magtiwala agad na pataas na si gold, no kasi si si Dollar nauntog na siya na sa level of untugan na siya no kahit magpampas si Dollar diyan mauntog ulit kahit magpampas siya rito mauntog siya ulit alam naman natin pag nauntog si Dollar no o oh, baliktad pala sorry pag pag nauntog pala to sorry baliktad ah kasi nakakalito talaga to pag nauntog pala to going long pala tayo sorry no so sa so one minute going long ang ating nakikita <laughs> nalito ko dun na kasi magtaliwas nga pala sila Okay, so, pag pasensya na kayo na. Ah. <laughs> Pagka nag-short si Dollar, going long tayo. So, let's see kung merong uh, area dito. Manipis ba to? Tignan natin, nasa 1R. Tignan ko lang sa 1R mga boss. Ayan, tama lang naman pala, pasensya na kayo doon. So, sorry, ano ba to? Um, okay, asan yung minarkan ko kaninang ano, dilaw? Yata nag-appear. Ito nakakita doon. Copy ko lang ha. 1 r Oops. Ano, this is just taas pala, no? Ba't ganun? Ang taas. pa mali ah. <laughs> Kaya pumunta na ano, Hindi siya makita. Teka lang ha. Visibility. Ano naman ah. Anyway, yon. Pinapakita sa atin kung mag-uuntog uh, to, possible, magbabounce naman si si gold. So, yan yung ating ano, ah, nakikita. Sorry ah, sorry dun sa uh, ano ko hindi may mistake ko pero abang-abang tayo sa Telegram natin no. So sa uh, mga moment na to, sa mga sandaling ito possible um if ever na, na mauuntog si si USD, tendency natin ay magugulong tayo. So 'yan ang ating plano sa araw na to sa mga moment na to sa mga red zone na ito, no. Kung talagang malakas kasi to, no. I mean, kung talagang malakas eh wala tayong magagawa condition din yung nakikita natin sa chart, no. Which is ako talaga nakikita ko sa ngayon shorting talaga dapat si si Gold eh. Gaya ng una ko statement, puso ko talaga nasa short ngayon kay Gold. No? So let's see kung ano yung re-reaction ay gagawin action ni Dollar. Susunod lang naman kasi tayo doon ano. So pag nauntog siya, possible magtuloy tayo sa mga long play nito no. Kung magkakaroon to ng mga low. Ah. na yan ano. So isa sa si inaral natin yan no sa price action. Lower high, higher high. Lower high, lower low. Lower high, lower low. Lower high, lower low. Sorry kung pataas pala, higher high. Ayan e na. Nagkalabo-labo na. Higher high. <laughs> so kung tumaas pa ito, higher high, higher low. Higher high, higher low. Higher high, higher low. So ganun lang naman makikita natin pagkapataas, ano? Okay? Kung hindi na magtutuloy yung kanya, kagaya ng ganito itsura, no? So kailangan, ibig sabihin lang, no, ma-maintain niya tong level na to. So isang classmate natin nagawa yan ano, sa kanyang account, uh, pure manual trading lang. I'm sure kayo din kaya nyo rin magawa yon soon. Sa ngayon, kung gusto niyo guidance muna, abang-abang tayo sa Telegram. Maglalabas ako doon ng mas malinaw na signal where to buy, where to enter ng go long, and where to TP, and where to cut loss. Ang cut loss natin mga boss, automatic na tayo sa minus 30 to minus 50 pips. No? Actually, malaki na yun eh. Malaki yun mga bossing. Kaya lang kasi ang lalaki ng movement ni ah, uh, gold. So, negative $3 yan, no? Sa 0.01. Okay? Yan. Mabaga, ito na yung pinakailalim natin. For example, dito tayo, pinaka-mababang part na mag-enter uh, ng long, no? So, Matic yan, ito yung ating cut loss, no? Yung ano to? Uh, stop loss yan. If life happens, ayaw talagang pumanig sa atin. And nag-update naman ako sa Telegram from time to time. So, pakiabangan nyo na lang, no? Mga boss. So, sa so, ngayon, tinitignan natin, once mauntog tong mga to, maglo long tayo. Sasakay tayo ng long, no? ibibigay ko na lang yung key levels maya maya ng kaunti. And usually 2 o'clock nagkakaroon ng action yan, no? So, based on uh, experience nga, no? Basta maganda yung market, maayos, always nagsisimula si gold ng pataas. Kasi walang laban si USD kasi sarado pa yung kanyang market, no? Okay, so hanggang diyan muna mga boss, medyo napahaba ba? 11 minutes na po. So, dapat tata dapat kasi mga 3 minutes lang tong mapping. Sa mga susunod na araw, uh, susubukan ko mas mabilis pa. Okay, kita-kits tayo maya-maya lang na Bye-bye muna sa ngayon. Bye-bye!